may isang time. Hindi ka nagpanty? Mukbang! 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 Hi guys! My name is Briggs and this is our very first mukbang video. So I am with my friends. Yes, my name is Ellie. I'm Korean. Yes, Ano ba? so ang kakainin namin ngayon is black bean noodle soup. Yes. So With yeah, ang sarap niya kimchi. talaga. And chicken. So hindi kami kumain simula umaga. Actually. Para dito. So ayun nga, so sana mag-enjoy kayo sa watch ng video namin. Along with that, we will do Never Have I Ever din. So yun, Yes. habang kumakain kami, sagutin namin mga Never Have I Ever. So, Tama. bulgara na to. Sorry. Ikaw naman bubunot, Corinne. Dahil talo. Uy, kumain na kayo. Grabe, ang dami na ito guys. Grabe yung gutom ko, sukdulan na. Anong Parang kasama? kinakain na ng sabi nga ni Alex, kinakain na ng large intestines ko yung small intestines ko. Totoo. Sabi, never have I ever pretended to laugh at a joke I didn't get. Nagpre-pretend ako isa. Kasi Minsan lagi. Parang lutang ka, no? Pag lutang ka, tawa ka na lang para hindi ka ma-OP, ganun. Hindi na mag-explain. Kayo ba? Naturally, mababaw kasi yung ano ko eh. Yung mababaw lang ako, so natatawa ko lagi. Pero yeah, Diba? one Hindi, minsan lalo time, na pag hindi mo kilala, diba? Tapos nag-joke. tapos kailangan mo makasama. Parang, girl! Mali yun, pero tawa ka pa. Di ba? Parang gano'n. Sabi lang. Parang hindi ka kasi ma-OP, di ba? Correct, parang masabi lang, gano'n. Pero, yun. So yun, 8 points na ako. 9, 8. 8, 8. Oh. Next. Ikaw Okay. naman next. Ah, talaga? Sorry. Ako na magbubun. Never have I ever lied to get a job. Parang lahat naman nagsisinungaling. Oo. Nung meron akong isang company na pinasukan na parang, sabi niya sa akin, is this your, sabi niya parang sabi niya parang, is this your first time, sabi niya, working in a company like this? Parang, I don't know, is this your first time working in a company, ganon? Parang sabi ko, hindi, pangalawa, pero sa totoo lang, nakapang 18 na ako noon. Hindi ko dineclare lahat. Hopper. Kasi syempre hindi mo naman talaga i-declare kasi parang Hindi mo naman maiwasan na mag-reflect yun sa'yo. Saka hindi, girl, ang hirap magbasa ng resume, girl. Oo, Ang dami kung nito. kung lalagay mo lalagay, di ba? Tapos sabihin na Ilang to, pages yun? sabihin pa sa'yo, hindi ko nang tatagal, hindi ko i-hire to, my God. Correct. Parang 4 na pages yung resume mo, parang back to back. Yes. Grabe. Never have I ever gone in public without a bra or brief. Without a bra or a brief. Eh, wala naman kasi, ang useless naman kasi ng bra sa akin. So, pag lumalabas ako dito, hindi na ako nagbabra. Girl, oo nga. sabi ng nanay ko, Ay, grabe! Di ba? Magpapatong na lang ako ng t-shirt para kumapal, hindi halata, nipples na nang tatakbang ko. Oo nga, girl, hindi mo kailangan ng t-shirt lang, sando pwede. Oo, na. gano'n. Mm. Wag lang halata yung mo, nipples mo. Pero hindi ako gumagamit ng Totoo, nipple. walang bawas. Eh, kanin pa nga ako kain ng kain. Mukbang ba to? Walang bawas. Walang bawas. Ikaw, Ikaw. Ay, ako muna. walang brief? Walang brief? Oo. Maraming beses nung bata pa ako. Paano yun naghahangang? Hindi, nung Rated siguro mga SPG? 17 to mga teenager life ko. Hindi naman kasi uso yung dati. Well, hindi naman lahat, pero I mean, Uy, feeling uso ko. naman dati magsuot ng Nakakaikaw na. Parang kahit sino naman. Yan totoo. Gusto ba yun? Kasi parang sa panahon ko, tanda pala eh. Sa panahon ka ba yan? Ano to, parang nung mga teenager ako, Parang kahit nga si Tarzan, naka-brief kasi hindi diba? ako Gumag... mag-brief noon. Palagi na akong shorts, diretso na ganun. Tapos para yung boxers, maginhawa, ginagawa- ganun. yung boxers, ginagawa ko siyang shorts. Oh? Oo. Kayo hindi? Well, wala naman kayong brief, pero... Ay, may question pala ako. Na-experience yung magsuot ng underwear ng panlalaki? Hindi. Hindi.
Ako na-experience Hindi. magsuot ng ano? Ng panty. Ng panty. Parang ang lamig. Kasi maluwag. Kasi maluwag. Hindi. Baka di naman kasi- Sobrang ano, sobrang ano, yung masamama ko. Ala, yung mga soen, gano'n. Kasi sobrang ano niya. Parang silk, di ba? Parang silk yun, di ba? So gano'n, parang, ala, ang lamig. Sabi ko, Mami, sa akin na lang to. Sabi niya, tanga. Sabi niya, ano ka? Pang babae yun. Sabi niya, Ikaw? Nakaya. Ikaw. May isang time. Hindi mo may panty? Uy, ito na ba? Ipapost naman to. Bra, tsaka panty. Bakit mo tinatakpan yung mukha mo? Sayang yung mukha, girl. Oo nga. Panty lang. Panty lang. Parang pag may special occasion. Paano na pa agad. special? Pero one time lang. Parang wala na. lang. Ready? Sinurprise lang. So, alam niyo na, guys. Hindi. Hindi. One time lang. Hindi ka na-impress. 5-9 points ko, ikaw. Excuse ah. 6. Ikaw? 6 din. 6 din. Never have I ever made a fake social media account. Fake social media? Ano? Poser ka ganun? Poser? Poser ka ba? Wag ganun. Poster? Parang wala. Isa lang yung Facebook ko eh. Ako rin eh, kung gumagawa man ako ng extra social media account, mukha ko pa rin. Oo. Oo. Oo, di ba? Kahit nga mga ano eh. Ay, meron! Ano? Tinder? Isa. Charot. Tinder? Gawa ng ano, ibang picture ginamit mo, gano'n. Grinder dati. May growler ba? Wala, no? Wala. Ano yun? Growler! Parang ganun. Grinder pala, hindi pala growler. Ano pala yun? Nakakatakot yung growler. Parang puro, makikita ko doon lahat nag-growl. Never? Pabasa nga. Never have I ever walked around with my zipper down. Siguro yung lagay mo ka sa zipper. Pero ngayon. Lagay mo ka sa zipper. Naglakad. Bakit yung zipper? Hindi, inom mo na ako. Ako, oo, lagi. Lagi bumababa. Aksidente lang. Aksidente lang. Bukas talaga yung zipper mo. Wala kung maano. So, 4, 5, 4. Hindi na bumababa. Nakalimutan ko sa itaas. Ah, okay. Kasama part, kasama ba Kasi yun? nga, Oh, kasama pa rin yun, no? Nagmamadali. Nasa down pa. Hoy, malay mo, umihilang naman. Ganun. true ba? Parang hindi ka bumubunot. Ay, pumunta na ako pag ko ikaw. Okay. So, 4 na, 4, 4, 5. Never have I ever farted in an elevator. Ay, mo na bubunot dito. Makakaiba. Ayan. May umutot ka, pero yung silent ano lang. Di ba Killer? kasi oo, Eh, paano pag may kasama ka, nakakahiya? Sa umaga kasi yung sobrang lakas yung utot mo, di ba? Alam mo yan, parang sobrang kabag mo. Sa umaga talaga, pero sa elevator, syempre medyo silent na yun. Ang hirap nun kasi makukulog yung Puro elevator. ano kayo, girl? Parang kawawa yung ano, kawawa naman yung sasakay sa elevator. Meron. Target ako naman. Silent. Ay, ito sa jeep. May headset ako. Tapos, akala ko, tawag ito. So, this may be really sound funny, pero tawag ito. Sabi ba sa jeep sa probinsya kasi, ano, tawag ito. Parang, okay, so may headset ako. Yung mga jeep doon, parang pag magpatapo, parang, iba rough road. Pag ganun, bug, ganyan. So ngayon, pag sakay ko sa jeep, wala, ang lakas ng music and all, mga ganyan. Okay. So, ako naman, nasa kalagitnaan na ng biyahe, so nautot ako. Talagang bigay todo talaga kasi nga may malakas man yung music, hindi ko marinig, di ba? Wala makarinig, di ba? Talagang, ganun talaga may sound talaga, girl, ang lakas. Tapos sakit maya-maya. Sabi ng Bako? ano, sabi ng mga katabi ko pa, nakaganon sa akin, nakatingin. Tapos, Nag-vibrate ba? Kasi di ba may vibration yun? Lalo na pag leather yung upuan mo, may vibration. na-realize ko, girl, wala pa ng music yung jeep, ako lang yung naka-headset. Oh my God, nakakahiya ka! Grabe! Ayun pala. Ang lakas mo na lang. Alam ko, hindi
nila maririnig yun. Yung pala ako pala girl, ako pala yung may headset dito. May earphones ako dito. Nakakatawa yun. Oh my God. Ayun, nakakatawa yun. Sobra, di ko makalimutan. Ako na talaga. Oo, ito na yan. So, ano ng points na? Ano? 3, 4. Ay, 3. 4 tayo, di ba? 2. 4 tayo, 3. Hanggang 10 lang to, di ba? 2 ka na lang, tapos Okay na 3 lang. kami. Kalahin mo yun, kanina parang ako yung dehado. Sure! Never have I ever eaten a food fell on the floor. Siyempre, di ba? Wala pang 5 minutes. Yung pa yung binabanggit natin ng bata tayo. Wala pang 5 minutes. Kahit ang OA ng 5 minutes, no? Oo. 5 seconds lang pala talaga. Pero matatalino yung germs kahit alam nila pag, di ba? Kaya nga, Parang ma-atake sila before 5 minutes. Kasi doon na sila. Nakakain tayo na sa'yo, nakagano sa'yo. nakakano yung germs na parang yung may meme, parang gumana, wala pang 5 seconds. Pag muna tayong susugod. Parang, okay, wag muna. 5 seconds. Ang bilis mo Alam yung na nila kamay. yun. Totoo. Hanggang, kuha lang to guys, hanggang 10 lang. So, after netong 10, then that's it. Sino nang sasero ng talo? Oh, never have I ever peed in the pool. Never. Ako Sa never. dagat. Sa dagat. Sa dagat to, ikaw na try mo. Kahit nung mga bata kayo, hindi nyo ginawa. Hindi. Kasi nung bata Sobrang kami- sobrang naman nun. Kahit nung bata ako, parang alam ko naman saan ako iihi. No. Ako, umiiyak. Ikaw? Favorite ko nga yun kasi Alam mo na- mainit ba? So alam niyo na pag nag-team building tayo, hindi natin pwede isama si Corinne sa pool. Oy, pero hindi ko na ginagawa yun. Nakakata lang ako. Parang ng mga pinsan ko nga rin, yung mga kalaro ko. Inuutusan ako umihi sa pool. Sabi ko, Hindi kasi minsan di ba nakakatamad na, parang larong-laro na kayo ng oras. Di ba? Ganun. Totoo. Tapos iihi ka pa, doon na lang. ako hindi. Tapos sarap na sarap naman sila mag-swimming, di naman nila nagdadaan. Kaya nga, di ba, pag Hindi ba mga... nag-green yun? Uy, hindi. Hindi, nagbubuo yun pag lumot naihi ka. naman yung green. Hindi. Ano ba Pag naman? umihi ka kasi sa pool, nag-ano yun eh. Nagbo-blue yung, Oo, yung water, di ba? May ganon. Kaya nga, di ba, pag sinabi nilang kiddie pool, o gusto mo ba na mainit sa kiddie pool ka? Kasi puro ihi ng bata. Kaya nga, di ba? Tapos, Pag pumunta ka resort. Tama, naligo-ligo ako, punta ka sa bigla mo- resort. Napalulun. Nalunod ka, no? Napalulun ka. Tapos, yay. So, one ako. One tayo lahat. Sana wala na mga PP dyan. Kasi naano ako sa P. Nawawasa yung mga points kapag mga wiwi na yung mga Alam niyo na guys, palaihi So, pala alam to. niyo na, pag, ganda lang talaga, pero kababuyan, yung number 1. Number 1, nagbababuyan din. Sa katawan. Never have I ever considered plastic surgery. Ayoko. Tawag ito, ano considered? plastic Plastic surgery. surgery. Yung Never nagpunta ka have na I talaga. ever considered plastic surgery. Yung nagpunta ka na talaga sa clinic. Nagpa-consult ako once. Kasi ganito yung guys. Anong gusto mong pabago Pangarap ko sa'yo? I have nothing against people who are against plastic surgery. Papareto ka, ganun. Oo, pero I always dream of having my nose done. Oo. Kasi nga, ano to lagi tong sinasabi na ang liit ng ilong mo, pango, parang gano'n. Although hindi naman siya pango, like may nose naman ako. Like gano'n. Like gano'n. Tinumbok ng gano'n. Ganyan. Pero oo, naisip yun. And I think siguro mga next year, balak mo pa. Nose, parang gano'n talaga. Ang tangos. Girl, gano'n. Ayan. Yung mga ganun, no? Yung doble. Oo, yung mga tipong nakaganon. Tapos pa jawline. Oo, yun yung gusto Ang taray. ko. Yung, Gusto mo? Yung parang pa-wing. Correct. Na, wala kang double. Malakas Tony, parang Tony Gonzaga. Pak. Sa'yo ganun. Pangal. Ganun lang pa. Puro pa nga. Sorry, Tony. Ginawang Pero pangal, pero square na lang, ano? Square talaga sa kay, di ba kay Tony, hindi na kailangan i-ano eh. Hindi na kailangan i-ano. Ish. Ganon. Ganon. Ikaw. Ayoko. Dahil? Parang, wala no, contented ako sa katawan ko. Sa Taray. mukha ko. Kasi parang, Kahit na lang. papahila ko ng ganun? Or, Imposible naman yun. Hindi rin, kahit boob. Kasi di ba, kahit naman flat. Kahit naman flat ako, pag meron ka pa rin, ang sakit. Pag kunwari, sasakay ka ng tricycle, Papapalitan yun eh. Diba? oo, Parang every yung 5 silicone. years. ata, 5 years. Unlike ng injection, yung silicone kasi pinapalitan, yung injection hindi. Parang kumukuha ng fats sa part ng body mo, inject sa'yo. So mas matagal yung progress ng injection. Akala ko ba hindi mo alam bakit nag-research ka? Eh kasi nag-research ako kasi paano kasi sa'yo ng tala dito? Kasi Diba? never have. Hindi na natin ubusin to.
Hindi na, Hindi syempre. na, Kasi syempre. top 10 lang naman eh, ganyan. So ito guys, so yun, so that's it. We're really hoping that you guys, get to enjoy a little bit about us, So yun na nga po, sa mga kamag-anak ko pong nanonood. Huwag niyo po kayo natakot. Dun sa mga trainees ko po na nanonood, huwag niyo po akong i-judge. Ganito na I-judge niyo po talaga yung ako. tala niya. Yun guys, sana tawag ito, next na video namin, ma-enjoy nyo pa lalo, and then please subscribe, and then please like and subscribe. Okay ba tayo doon? Yes! Like, Like, and like. subscribe. So yun nga, watch out for our next video. I hope So, you guys parang- enjoyed. Ayun. Ayun, Alright. so yun. Thank Bye, you guys. I hope you guys enjoy. Thank you for watching. Until next week. Until next week. Until next week. Next week.